para naman po sa gustong makuha ang kanilang mga benefits or loans sa SSS Online gamit ang kanilang PayMaya or Coins.PH account, ganito po ang gagawin natin. So login po muna tayo. Punta ulit tayo sa e-services at bank enrollment. Sa portion ng bank, para po sa mga PayMaya, sa may mga account na PayMaya, ang pipiliin po nating bank is PayMaya Inc. And then, sa bank account number is ilalagay nyo po yung registered mobile number nyo, yung cellphone number nyo na niregister nyo gamit si PayMaya. And then i-confirm nyo lang po sa baba. Kapag gamit naman po ang Coins.PH na account, kung gusto nyo doon makredit yung inyong mga benefits sa SSS, dito po sa bank na portion, ang kailangan nyong piliin ay DC Pay Philippines. So yung DC Pay Philippines, yan po yung Coins.PH. So ganun rin po, ang ilalagay nyo sa bank account number is yung cellphone na niregister nyo doon sa Coins.PH account nyo. Take note rin po na lahat ng mobile number na i-encode nyo, dapat mag-i-start po siya sa 0, hindi yung 63. So malinaw po tayo doon, ang i-encode nyo po na unang digit ng cellphone number is yung 0. So pag okay na po yun, check nyo yung agree and then enroll bank account. So you have successfully enrolled your bank account. Enrolled na po yung PayMaya or Coins.PH account nyo. So pag mag-a-apply na po kayo ng benefits or loans online, doon na po makikredit yung mga benefits nyo sa in-enroll nyo na bank account. Thank you.